Top boy up on the stereo. Hey. Magandang umaga na mga sir, mga lods, mga ka-farmers yan. Ito na ako, SGP, ang young farmers ng Bicol. So, nakasakay ako ngayon sa aking tamarang. Papakainin ko siya ng damo. At itatali ko siya doon sa unahan. So, makikita niya. Ito yung aking tamarang. Yung katulong ko sa at katulong namin sa pagtatanim. Yun niya. Ito yung Tamaraw FA. I wish this would be over now, but I know that I still need you. So, makikita niyo mga sir, mga lods, mga farmers yan yung nasa likod ko. Lahat damuhan. Papakain natin dito yung aking Tamaraw FM. Sikat pa lang yung araw. Nagising ko nga lang. Pagpagod dito, o pagpagod yung mga laki kabaw, huwag kayong basta-basta lumalapit. Kasi matapang kasi talagang baka suwagin kayo niyan. Kainin ang ating mahal na Tamaraw effect. Tayo dun sa mga ano to bukuhan. Senom yung gusto mga sa mga farmers yung buko. Lapit tayo dun sa buko. Yan ang gusto ng buko. Babalan. Yan. Okay na ako sa Hey baby, I think I'm gonna marry you. So, yun na nga. Pahisya na kayo mga sir, mga lods, mga farmers din. So, baba na ako. Kasi tatali ko na to. Uwi na ako sa bahay mga sir. Ayun, yun yung bundok. Yung bukid sa yan yung ano, yan yung sarong. So, alisan natin ng tali yung aming kalabaw. Sobrang laki. Alisan natin ng tali. Yan lang yung pag-alis ng tali. Ano yung mga sir, mga lods. Ayun lang, kumakain na kasi eh. Matapang to. Baka huwag kayong lalapit sa kalabaw na hindi nyo kilala. Kasi sigurado baka ikamatay nyo yan. Tali ko muna to mga sir, mga lods, mga farmers dyan. Uwi na muna ako sa amin. Hindi pa ako nakain. Gutom na yung tent ko. Salamat. At nga pala, sana palike naman, share and comment sa